Ngayon, ito ha, itong kaso ni Makiling na binabanggit ko sa inyo. Bakit ho tayo, bakit ho alam natin ito at matagal na natin itong binabanggit? Paano ko bang natutunan itong kasong ito? Binasa ko kasi yung kaso. Kasi po, ito ang ginamit na argumento ni nung si Mayor Lim ay nag-intervene. Nag-intervene lang siya. Hindi siya yung nag-file ng petition na i-disqualify si Erap. Ab initio yung kay Erap dahil si Erap convicted na yan eh. Oh, tapos tumakbo. Di ba? Ganito rin yung kay Bongbong. Convicted na siya, tumakbo. Oh, mga kaibigan. Ngayon na lang ho, sinasite ito ng mga nasa media. Ah, maliban sa akin. Since 2013 pa natin ito dinidiscuss itong Makiling case na siya ngayong pinagbabasihan ng disqualification na inihain labang kay Bongbong Marcos na idinulog sa Korte Suprema. Dito binabanggit na nila. Kasi nung sa COMELEC, hindi pa nila pwedeng banggitin yun dahil hindi pa siya kandidato, di ba? Hindi pa natatapos ang eleksyon. Kumakandidato pa lang siya. Oh, eh ngayon, nanalo na siya. Pwede nang banggitin yung na kapag ka siya in the event na siya po ay madeklarang disqualified, ang uupo yung nakalaban niya sa same position na nakakuha ng highest number of votes dahil siya ay hindi siya naging kandidato. Ituturing siya na hindi ka naging kandidato. Ha? Kaya yung boto sa kanya, eh baliwala rin yun. Stray votes yun. Sapagkat, walang karapatan yung ibinoto mo. Baliwala na. Hindi dapat bilangin kung sino yung bumoto sa'yo. At ang dapat lamang binilang, yung kay Vice President Robredo, kay Ping Lacson, kay Isko Moreno, kay Pacquiao, o saka doon sa ibang kandidato. O, yun ang dapat bilangin mo. Kasi yung mga yung qualified sila lahat na kumandidato dahil wala naman silang conviction. Hindi sila convicted, mga kaibigan. Si Bongbong lang ang convicted, so siya ay disqualified. Eh, ang sinasabi sa desisyon kung sino yung nakakuha ng second highest number of votes, yun ang uupong presidente dahil yun ang qualified. Yun ang kwalipikado. O ngayon, binabanggit na ngayon ito ng mga naghain ng petisyon na matagal na nating dinidiskurso sa programa natin, mga kaibigan. Ang media noon, hindi binabanggit ito dahil iniiwasan nilang banggitin si Mayor Lim sa dyaryo noon eh. Walang may interesado kasi walang pera. Sa media noon, wala. Walang bumabanggit, nag-e-entertain sa kaso ni Lim. Ang ini-entertain, kung uubuhin si Erap, eh, banner headline nila yun. Ha? Front page yun. Inubo si Erap. Yan. Ha? Habang ika nga po, eh, naglalasing. Di ba? Ganyan. Oh, nasa mid. Yan, binabalita nila yon. Pero, sa hindi nakapagbibigay ng pera, hindi nila binabanggit. Kaya, hindi alam ito tuloy ng tao. Di ba? Tayo lang ang nag-iisang bumabanggit dito. Ang sabi ngayon, ito, however, the petition is citing a newer case. Ang petition ay nagbabanggit ng panibagong kaso, mas bagong kaso. Yung desisyon noong 2013 na Makiling versus COMELEC kung saan ang Korte Suprema ay nagsabi na
ang disqualification ng kandidato, ha, reaches back to the filing of the certificate of candidacy. Oh, ang disqualification ng kandidato ay nagsisimula, bumabalik doon sa simula na siya ay naghain ng kanyang certificate of candidacy, and that the disqualified candidate is declared to be not a candidate at all. Sinasabi na yung disqualified na kandidato ay dinideklarang hindi naging kandidato. Hindi siya kandidato eh. Lumalabas si Bongbong, hindi kandidato. Kumampanya, pero hindi siya pala kandidato pag na-disqualify siya. At yan ay alinsunod sa pagtutularang desisyon ng Korte Suprema noong 2013. Sabi pa rito, being a non-candidate, bilang hindi kandidato, the votes cast, ang mga boto sa kanya, should not have been counted. Hindi dapat binilang ang boto para sa kanya. This leaves Makiling as the qualified candidate. Kaya, ang nangyari, si Makiling ang bukod tanging kwalipikadong kandidato na nakakuha ng pinakamataas na bilang ng boto. O yan ang sabi dito. Therefore, the rule on succession under the local government code will not apply. Hindi pwedeng gamitin yung rule on succession. Yung katulad ng sinasabi na si Sara daw ang papalit. Hindi pwede yun, mga kaibigan. Kasi hindi naman kandidato si Bongbong eh. Ang kandidato si Lenny, mga kaibigan. Dahil ang kanyang disqualification ab initio, from the start, mga kaibigan. Kaya hindi pwedeng gamitin sa ganyang klase ng kaso, katulad ngayon, yung nasasaad sa local government code, mga kaibigan, na kung tawagin ay rule on succession. Intindihan niyo na, katulad yung nag-text dito, di ba, na binasa natin. Yun sa inyo, rule on succession yun. Ha? Kasi wala pang hatol yung mayor ninyo, ha, bago ang eleksyon. Pagkatapos ng eleksyon, nakaupo na siya dahil nanalo siya, at saka pa lamang bumaba ang hatol sa kanya, kaya ang papalit sa kanya yung vice mayor niya. Yun na magiging mayor. Ang tawag doon, rule on succession na nasasaad sa local government code. Ang sabi ng dating commissioner ng COMELEC na si Louis Guia, siya ay sang-ayon sa petisyon. Sinasangayunan niya yung argumento na inihaing petisyon. Ang sabi niya, my take is that if the ground for disqualification existed at the time of the filing of the COC, then the COC may also be cancelled or nullified, which means that the votes of disqualified candidate will likewise be declared stray. Thus, the one with the highest number of votes, stray votes not counted, is to be considered elected. Sabi niya, ako, para sa akin, yung ground o basihan para sa disqualification ay umiiral na, effective na, existing na nung at the time na siya ay naghain ng certificate of candidacy. Ha?
disqualified na siya nun kasi may hatol ka na eh. Di ba? Oh, mga kaibigan, then, kung gayon, ang COC ay maaari ding kansilahin at pawalang bisa. Na ang ibig sabihin na ang boto ng diskwalipikadong kandidato will likewise be declared stray. Na ibig sabihin, yung disqualified na kandidato, ha, yung botong nakuha niya, eh, idideklara din nyo na baliwala, mga kaibigan, stray. Oh, kung gayon, the one with the highest number of vote, nakakuha ng pinakamataas na bilang ng boto, hindi kasama yung stray votes, ha, na nakuha nung disqualified is to be considered elected. Yun ang dapat na ituring na nanalo. Sabi yan ng dating COMELEC commissioner na si Louie Guia. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Ito ho ah, balita nung mga isa o dalawang linggo na nakakaraan. Eh, napabalita na ang Japan ay magbubukas na, mag-uumpisa na silang magpapasok ng mga turista. O kasi simula nung pandemic eh, wala, hindi na sila tumatanggap ng nag-i-issue ng visa, tourist visa. Hindi na. Pero starting June, simula sa June, ay pwede na hong mag-issue sila ng visa sa mga turista maliban sa mga Pilipino. Ito na po yung nag-uumpisa na yung sinasabi natin dati bago mag-eleksyon. Pinaliliwanag natin ang mga kuano consequence, posibilidad na pwedeng maging sanction sa Pilipinas kapag ang ibinoto at nanalong presidente rito ay pro-China, mga kaibigan. Ang Japan, oh, nagpapakita na. Ang balita natin, dismayado sila. Kaya wala na silang gana dito sa bansang Pilipinas. Bayan ko ay isa ang dahil, dito'y wala ang pagkukunwari. Hindi padadaig, sadyang kilala sa daigdig, may pagkakaisa sa bawat nais. Ito po si Percy Lapid. Maraming salamat at magandang gabi, Bong Sipset Revilla. Ang bayan ko'y punong-puno ng yaman, makikito'y kailangan pang iwanan. Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong gana sa bayan mo, sumapit mang yaong wakas. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay.
kaibigan ko. Lahat kami pantay-pantay. Walang nang-aapit, ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang isang kaibigan, ang mga kaibigan, ang bawat kaibigan na